Itim ako. Parang hinahatak yung ano. Tayo bro, sa baba, sa balakang. Wala naman. Medyo naman. Hindi yung dome nyo. Likod. Saka yung... O yun, sige, dito muna tayo. Palit eh. Dito ka muna. Dito ka muna. Okay, ayos na natin yun. Good. Hindi, ayos ka. Yung pwede mo ba, dito ka sumandal. Yan, diretso mo yung pwede mo. Magkano yung ano? Ano nang lalaman? Ano nang titipikan? Sa Caloocan na marami rin eh. May nag-imbita sa akin doon yung mga tatwid ko sa Caloocan. Alam mo na yung gusto mo iten? Yung may 10th Avenue? May tagyan na ako po. Doon kang magkikita sa may Ikaw City pumunta Hall. sa brother. Pagka ano na? City Hall, bago na yung City Hall ah. Hmm? Bago na yung City Ikaw Hall. si brother na Oo, doon nga sa Bagong City Hall. Nandun yung ano yung mga pinsan ko. Doon na lang daw pati yung mga empleyado nila. Matitigas din ulo yung mga tao doon. Kaya na, tinatamaan. Puro pasaway. Wala na. Dito na sa likod, bro. Ayos naman yung ano mo. Dito lang sa balikat to. Nawala yung panginginig niya ngayon eh. Masakit lang ang likod niya. Pakiramdaman mo. Meron pa? Medyo. Meron? Matayo ka dito. Tayo ako dito. Harap ka sa akin. Okay. Tanggal ka dito. Okay. Okay, kaya. Keep to. Yun. Wala pa. Matindi ibig. Harap mo lang, harapang mo lang. Ha? Marka mo, marka. Anong problema niya, brother? Meron din, naibig sa likod eh. Asa likod? Okay, yung pakiramdam mo. Squat ka na. Paano mo rin yung dito mo kay brother? Ano na natin? Yung sa taas, para sa akin kanina. Tuloy niyo lang yung squat. Dito. Umatay kasi ilang araw na naman eh. Mga sumasakit na ng ulo. Oo, maraming ganyan ngayon. Lalo na yung iba, pag lalo na Eh, yung... kasi talagang ang hirap ngayon. Kasi wala yung mga dating yung mga exercise. So, kaya sinasabi ko sa kanya, pag may nararamdaman Basketball ka, natin, basically. eh hirap siya sa ano kanina mamaya. Sabi ko, hindi, bayahin na tayo, mahirap kasi Oo. yung lumala, mas matigas, mahirap si brother. Ano? Hindi yun eh, mapunta pa kayo ng hospital. Mapunta Just pa to kayo. full capacity lahat eh. Oo. Yun o. Pero narinig mo? Parang, parang umiwalay no? Kulipit yung ano mo. Dislocate siya. Yun. Ano yung brother, kaya hirap siya. Sa lulis. Na ano siya? May maling kilos din. Tuloy pa ba yung pagluluto niya? Opo. Baka sa pagluluto niya ng Mali o. Mali yung galaw. Hindi pa yan o. Kaya nanghihina siya, brother. Saka yung ulo daw niya. May ipit ka pa na, kaya ganyan pa eh. Oo, yun. Ganyan yung shock. Oo, yan o. Karinig mo. Ang tapon. Naiipit. Naiipitan eh. Yung mga matindi ipit natin dalawa ngayon. Nakabuti ng beside ka. Yan. Sarap o. Makakahinga ka niya. Ano? Taas na lang mo na eh. Straight. Baba. Ah. Oh. Masarap. Sa ulo. Ganga. Sarap. Ganga. Sarap. Sapa. Sarap. Ayun. Sarap. Ganga. Huwag sasarap. Sarap. Naipit ka. Ganga. Sarap. Ayun. Karamdaman mo ko. Ang galing face mask, hinga ka malalim. Maluwag na ano? Lumuwag, no?
Naka-ano siya eh. May tema lang talaga. Hindi, pusog dito. Pusog ka rito. Hinsin natin. Sige. Nakakayos yung tema? Kaya ni brother yan. Brother, ba't kaya siya doon? Parang siyang may hika. Ayun nga, hindi kasi nga naiipit dito. Kaya yung Hindi yun upo niya, kaya- brother, Oo, parang yung- allergy, tuloy-tuloy. Ayan po. Nababaraan yung yung diaphragm niya. Ito, bigas po. Ano yung brother, nag-i-stuck? Nagpipilayan din kasi ito. Kaya siya gano'n. Kaya yung mga goiter niya, mga ayos na yan. Yan. Putid, lalakit ka Oh, pala. ganun. Ganun. Oh, ganun, maluwag na Pati pag di ganun, ba diba? ang ipit niya, brother, sa... Oh, ang nga tuloy. Ganun. Oh, Maluwag na pag ganun, di ba? Oh, ganun. Ayan. Lumuwag. Oh. Improve. Oh, ganun mo lang, bro. Oo. Ayan o. Ayun. Ano ito no? Matindi, ipit ng ulit mo ah. Pipilayan din kasi ito. Dito yung mga silong ano. Ba't kaya siya napilay ng ganun brother? Sa higalan? Maraming costume din yan eh. Oh, ayan. Maluwag na. Sige bro. Hinga mo. Ano nung may higit? Hinang ka Tubig. Sige. Lumuwag na. Tapos yung plema mamaya labas niya. Labas mo na lang. Lumuwag na. Maluwag na. Bumuti ka no? Oh. Ngayon, kasi hindi. Yung ulo niya brother, ano? Kaya pakiramdaman mo. Ganun din. Pakiramdaman mo yung ulo mo kung ano naman. Kasama na yan. Yung ulo, okay. Okay na, ano? Bumuti ka no? Ako, nakalimutan. Kasi nga dito pinanggalingan lahat niya. Kaya bro, pwede pa kaparin ako ng... Amin, hindi dito. Walang ano yan eh, walang Pakiramdaman delikado. pa, okay ka na? Ayan o. Kakahinga ka ng... Kasi malalaman mo yan, pagka lumunod siya, bigla siyang ano, ipatakit ka, parang ayaw mo ano. Kala mo puno ng plema. Yan, tama yan, magulang yan. Sabi luwag ka lang, ano yan, labas yung plema. Ganyan natin. Dito bro, may CR yan. Ayan o. Ganyan lang siya. Sa akin Yung iba hindi natatawag ng pupunta rito kasi nga yung naniniwala sila na ano, na naayos sila. Yung iba kasi sabi may ipit, hindi may ipit. Oh, ganun ka. Pakiramdaman mo. Lumuwag. Ganyan lang siya. Bumo, bro. Oo, bumo ng malakas na, tapos na yun yan.